Sumigaw kayo! Sumigaw kayo! Asan ang tao? Di ko makita! Sumigaw kayo! Sumigaw kayo! Asan si Sarah? Di ko makita! Ituro nyo! Ituro nyo! Asan si Bongbong? Di ko makita! Ituro nyo! Ituro nyo! Ito'y ibibigay sa pinaka-mai! Kabalin! Itaas ang inyong mga kamay! Sabi na may iwagay-wagay! Ang inyong ibibigay! Kay Andrew is sumabay! Say heya, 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 ho! Bring it down! Kabalin! Ngayon ang pagkakataon para tayo'y magdiwang lahat! Ready na ba kayo? Maestro! Kabalin! Lunda ka na!
Maraming salamat po, Miss Katrina Velarde. Sara Duterte. Sigurado tayo, panalo na si Jinggoy Estrada. Panalo na si Mark Villar. Si Harry Roque. Si Gringo Nasan. Si Nick Zubiri. Si Larry Gadon. Lahat yan panalo na, sigurado ko. Pero may isang nagbabanta, mga kabalin. Ang sinabi,
ng ang mga komunista na magkakaroon daw ng kaguluhan. Papayag ba tayo magkaroon ng kaguluhan? Papayag ba tayong agawin muli ang pagkapangulo ni Bongbong Marcos? Hindi over my dead body. Hindi na tayo muling mananakawan ng boto. Kung noong 2016, nanakawan nila ng boto si Bongbong Marcos. Pero ngayon, 2022, hindi na mauulit yun! Mabuhay si Bongbong Marcos! Mabuhay si Inday Sara Duterte! Mabuhay ang mga magagandang Kapampangan na pumihak ng puso ko. Mga kabalin, kakantahan ko kayo kasi 3 minutes lang to eh. Ang mahalaga, naintindihan niyo ako. Alagaan natin ang ating demokrasya. Huwag tayong papayag na guluhin ng eleksyon na to. Para sa inyo po ang awit na to. Baluguran juga. Maraming salamat po sa support niyo sa UPP. Solid po tayo, huwag kayong bibitaw mga kabalin. Huwag, panalo na tayo eh! It's time to go now. I'm gonna make so I feel she helps me to live. And then I'll tell as I turn on the light, I say, my darling.
Oh my God, you are wonderful. Maraming salamat mga kabalen. Huwag niyo pong kalimutan ang kabalin niyo sa Senado, Robin Padilla. Ang utol mo, number 49. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.